May sa camera. Oh. Sila return na. So kami magpakat guys. At si Japan din. Oh, tukak. Kami man naalati si Dan. So this is my kapatid pala. It's been a... Pangalawa sa panganay. Yan. Nagagawa po kami. Siyak mo na. Nagagawa po kami. Siyak na yun. Magagawa po na ano eh. Di ba? Ati ko mapiskarya ti pakatan ta. Kapag bitla dito aggaraw dito. So, pakita mi damdaman no kisa no pa nagpakat mi. Kita mo dito papapanami yan. Deng. Gapo na ni. Dapat timbang ngat. So kasi pa nagya. So kasi pa nagawa mi di ko ni. Hindi pakita na to kaka. Tusokin mo yung board. Oh, Tapos, kasta. Ano ay lumagto na. Naglatag. Ayaw niya magpatusok sa pit. Yun lang. Yan, kasi ito. Mahita ng talagyan. Yang kal nangkal lagi sursoro. Hindi kan ti pagipakatan mi. Kanya ma. Hey, bimsugod. Nay. Nay limag to niya isa to. Limag to. Datukak is limag to. Sige, kamitan. Awan sama. Amang kasta na. Taggaraw-garaw. Mag-aapan na naman. Mag-aapan ng tukak. Dapat dakil ko mga bunga banit. Ni nakulkul ti banitan. Aputan mo. Aputan mo. Aputan mo yung labasan ng tukak. Tinatawalan kami ng aso. Umaapal. Mag-aapal na. Basta ni, oh. Yung kasta guys, panagapan mo dito. Agwara di ubo na. So, wag po kayong maano kasi yun talaga yung apan. Yun talaga yung pamain namin. It's a part of ecosystem. Nga tukakti ka ng tiikan. Ay tidalag. Pangipakatan na rod. Da mga rod ta. Pagi dino kagatan ti pusa. Mahalad ta kakuha, mahalak ko may natahayaban ng angkal nga man doon nga may ag-shotlat ta natunog siya. Mabaling.
Magperditi ala dato yun. Panggamit si dami itong bigat. Ito yun eh. Ito yun kaya. Oo. Silawan tanto damdama. Alam din na itag. Yung tibig ng burnal. Sige, intan. Timpela. So naglulusutan kami sa abot. Try ko. Oh, may mga pakwan pala dito kaya pala may alat. May kayo dito na sa libre ko may alat. Ang angin. Makita yung agita nakatado nga sandya guys. Oh, nakatado eh. Oh, nakatado hingga na dyan murdong na hami bagi. Hami bagi aja. Kamalate. Pala dito. Muli mo dito kakan. Nay! Ne. Ay nyawat ko na dito magkakamalate. Nay, muli. Ilim na dyan. Palmusin lang. Palmusin. Mati. Kasi talatan ko mga diretso niya. Ito nang umuli. Basta niya, kuyat. Lawan ko ma. Bababa mata ko na. Tagalog na stock. Basta lang kasta. Maglaing. Dito. Masih mapundaratan mo. Pag nantay ta. Kita? Pitak ta. Papanantad dyan.